Hello guys! Welcome to my channel. Ayan, gagawa kami ng bilo-bilo. Ayan yung mga ingredients na gagamitin namin. Ayan yung sago. Pinakuluan mo na. Matagal siya pakuluan guys, kaya kailangan mo ng tiyaga. Mahal ang saba dito, kaya tipid-tipid lang. Uyos pa dyan, oh. Ng ano nga ba ito, be? Langka. Oo, para masarap. Langka. Ito yung brand ng langka. In-can lang siya kasi wala kaming puno ng langka. Himay-himayin lang natin. Ayan na yung gata, guys. Conifere ko na. Hindi pa rin luto ang ano namin. Sago. Ano. Ayan, kumulo na siya. Lagay ko na yung ano, saging. Saging, di ba? Ay, kaunti nga lang. Mahulog pa. May ilang saging, eh. Uyos. No? Hindi maganda, oy. Ang saging nila. Mahal ang saging dito, oy. Diha, ipasaw lang sa baboy. Kaya ganyan lang siya. On version lang to, guys, ha. Walang basagan ng trick. Ayan, nilagay na natin yung ano, glutinous na bilo-bilo. Oh. Maumao lang ni nga to, ha. Kapag kag-umulan eh. Nang hinawpog ka. Ouch! Kainit. Ayun lang, ti. Watay ligo, ti. Way ligo. Ang nagluto. Ay, ginawa ko. Yan lang siya, guys. Simple lang. Wala na may at saka na isagulan ni uban. Kamuti. Kamuti ba to, te? Sweet potato. Sweet potato and also the corn if you like. Corn. Wala ay corn. Yeah. May budget sa corn. Kaya, mantinil. Okay, mga pana kay gagat na mamalit sa hari. Oo. Mas okay man ang tila good. Ang quality ba? Ay, mga Hala, kagwapa, oy. Nabot na among amo, oh. Mune, nag-shopping jud siya. Shopping galore jud. maganda. Malambon. Ayo. Ayo, lambon. Parang puto, no? Pwede di ba siya sa amin? Pwede siya. Siya sa amin. Sa mga Parang ahas man yan, oy. Ha? Ahas. Hindi pa Balat ng ahas. Alo na yan. Ito man nila, dito ako. Hapit na siya maluto. Okay lang yan. Itam na mo ang sago. Tapos ilas na lang ang langka. Oo. Hala guys, lami asa ka ng kuan ay bilo-bilo pero murag maikog man ko sa nag-ukay. Yellow kay. Ala. Sa na carter? Sapa. Hala, ay kagara jud kay ning tig-ukay. Tanawang naong. Hala. Hala. Simple na gani wala ka gani. Upang kusina ra na ha. Kusina ni wala pa to pandakaw. Muna ya outfit sa kusina guys, maikog banta no.
Pag magluto ko, magana ako magsukuan. Sa loob dyan na Kung niya. akong outfit pang kitchen. Paminawa si Dapat ka si ba- Madam. Diba? Lami jud ka na. Lami kayo niyo kasi lami ni sa akong gipang suot. Kaya tay naningning jud ko siyang sulog, guys. May saging na inangka na ikin sa may tawagan ni Sago. sago. Tapos Wala mo ganito. mas lami jud daw ang kung ang magluto nakasulob og kaning simple lang ba? Mao jud. Sa di pang hambog, simple lang gina. Ang worth ra na siya kuan. Kung kisa tong gusto manulis na mao na naong. Yan guys, lapit na siya maluto.